Too good to be true? Malamang scam yan. Kaya wag basta-basta maniniwala. Hindi na bago ang scammers. Wala pang internet, meron ng mga scammers. Mas pinadali nga lang ng internet ang pag-i-scam at mas pinadami pa ang mga scammers. Recently, we've heard many reported scammers attacking vloggers on Facebook and YouTube, stealing accounts or planting malware or ransomware on their computer. Alamin natin kung ano-anong scam to at tignan natin kung paano ito ginagawa para maiwasan natin ang pagiging biktima. Pahirap naman po. Paano may babalik yung FB page ko? Na-hack yung account ko. Kahit may two-factor authentication, na-open pa rin. Pero need help po ma-recover Facebook page ko. Na po kasi, no access na po ako dun. Yung winning to po sana. No budget lang din po. If ever recover first po sana. Thank you. Twice na yung na page ko. Fuck. I'll trip new. Please, like and follow my new page guys. Na-hack main page ko. Anyone, sino mili mag-help sa akin now ASAP? Na-hack second account ko kung saan doon napakonect yung page ko. Mili magbayad as soon as possible please. Scammer alert. Paki-report ng page ko mga idol. Na-hack po ng tao to. Grabe Israel. Please po, super daming ang nabiktima mga idol. Beware sa page niyo po. Baka kayo na susunod. Ito po yung page ko na na-hack. Binenta niya, huwag niyo bilhin, may scam lang kayo. Let's report mga idol. Sa mga friend ko dyan, please help Kuya Lloyd Catena's Facebook page. Please DM me kung paano mababalik. Respect na rin guys. And press pa mention ng Facebook community please. FB page ko to eh. Sinayang ko ng 130k followers ko. Tapos pinaghirapan ko tong page na to. Na FB page ko. Nahack po tong FB ko. Pag humingi ng pera, bigyan nyo na lang. Pa-follow po FB page ko, TY. Ay to old Facebook palive na latest Facebook po na at page ko hindi maibalik. My new Facebook page, Boy Tagala Official. Gusto kong maging aware ang lahat sa mga scammers na to at maiwasan ang pagkawala ng iyong account na pinagubusan mo ng pagod at oras. Yung account or page na pinagkaingatan mo dahil ito ang bumubuhay sa iyo at sa pamilya mo. Ito ang isa sa mga scam na ipapakita ko ngayon. Ang screenshot na ito ay pinost ng isang netizen para makahingi ng tulong. May direct message na natanggap si netizen sa Facebook mula sa isang babaeng nagngangalang Victoria Grace. Ito ang nilalaman ng message. Hello, we are looking to sponsor our website and your Facebook page successfully qualifies for our program. So we are offering you 1,550 USD per week for posting just 7 articles a week on your page. So if you are willing to join to our sponsors of the sponsorship program, just reply with this message or send me a message in the private inbox. Thanks. $1,550 per week. That's like $6,200 per month or 365,000 pesos a month. Too good to be true? It must be a scam. Pero hindi pa tayo sigurado. Pagpatuloy natin yung discussion. So, tinanong ni netizen kung paano at ito ang sagot ni Victoria Grace. I want to promote my website on your page. You must post 1 article per day on your page and you will be paid $1,550 per week. I'll send you the first week's money in advance and then I'll give you the articles you need to publish. Wow! Payment daw muna. Pag-usapan natin yan mamaya. I will give you articles
articles from the site that you need to publish on our page. This is our website. No bad content will be posted on the page. We only provide ads certified by Facebook. Buti na lang at hindi basta naniwala si netizen at humingi ng tulong at opinyon sa isang group sa Facebook. Imbestigahan natin ngayon si Victoria Grace. Dito sa kanyang Facebook account page, konti lang ang post niya at puro image pa. Siguro para lang madagdagan yung mga photos para sa gallery. 2018 niya ginawa yung Facebook account. First post niya ay 2020. Halos 2 years pagkatapos magawa yung account. At may nag-comment si Banti, Shiv Prakash at Sanjay. Mga Indiano or Bombay kung tawagin natin sa Pilipinas. At last post niya ay January 26, 2021 pa. So dyan pa lang malalaman natin na fake tong account na to. So working daw siya sa BuzzFeed na sikat na magazine type na website. Taga London at lalaki daw si Victoria. Walang family member at walang karelasyon. Check naman natin yung friends. Wow, may mga Pinoy na friends na recently lang nadagdag. Sa tingin ko, mga vlogger din yung mga Pinoy na friends niya na mga target niya or mga nabiktima na. Check pa natin yung mga iba pa niyang friends. Ayan the rest ay mga Indiano or Pakistani or in short Bombay. Puro Asian yung mga friends niya. Karaniwan taga-India at walang mga taga New York or London. Malamang Indian din tong si Victoria Grace. Alam nyo bang ang daming scammer dyan sa India? Dahil nga magaling sila mang-English, siniscam nila mga taga-ibang bansa. Dahil wala naman law sa kanila na magkukulong sa kanila kung mang-scam sila ng foreigner na wala sa bansa nila. Meron pa nga silang tinatawag na scam call center kung saan ang mga agents dito ay nang i-scam. Kumpleto, may training at incentives kada may scam. So padamihan sila ng may scam dito. Panoorin nyo yan, madaming documentary tungkol dyan sa YouTube. Yung napanood ko ay sa channel ng BBC News. So I recommend you watch that documentary para maging aware ka pa sa mga paraan nila ng pang-scam at nang maiwasan natin ang pagiging biktima. Okay, mabalik tayo. So ibig sabihin, Indiano din tong si aka Victoria Grace na lalaki naman pala. At itong mga picture na to ay nakuha lang niya sa malamang sa isang Facebook account lang at nag-imbento ng pangalan. At dito naman sa website ng BuzzFeed, wala namang silang employee na Victoria Grace at sa New York ang office nila. Actually, hindi natin kailangan pa imbestigahan ng BuzzFeed at sigurado na naman tayo na peke itong taong to. May 4 na pwedeng mangyari pagkatapos ng eksena kanina pag pumayag yung netizen. Una, nabanggit ni Victoria aka scammer na babayaran muna para sa 1 linggo in advance. Maganda pag ganyan, di ba? Bayad muna. Pero kahit nasabihin na una ang bayad, paano ka babayaran? So dito, hihingin yung payment details mo, yung identity mo, yung personal information mo, kukunin nila para kunwari ay i-verify yung identity mo para sa tamang tao sila magbayad. Sa pagbigay ng personal information mo, mas madali ka nila mahahack. And I doubt na babayaran ka nga nila.
Madalas din ay nangihingi sila ng access sa iyong Facebook page na marami ng followers at content para daw makapaglagay sila ng ads or articles nila sa iyong page. So gagawin mo silang admin, pagkatapos nun tatanggalin ka nila bilang admin para sila na lang ang admin at may control sa Facebook page mo. Tapos ibebenta yung account mo or gagamitin nila ito para makapang-scam ulit. Pangatlo, magsisend sila ng file. Kunwari ay yung brochure ng mga products nila or yung articles na ipapalagay nila sa Facebook page mo. Pero pag inopen mo, boom! May virus na yung PC or phone mo na pwedeng magnakaw ng lahat ng username at password mo sa lahat ng social media account mo. Kahit yung mga app mo sa bangko, pwede nilang malaman yung username at password dyan. Pangapat, ito madalas mangyari dahil mabilis lang ang proseso dito. Ang mangyayari, magsesend sila ng link. Pwede nilang sabihin na yung link na yon ay yung mga sample articles, images, or videos na ipapalagay nila sa website mo or Facebook page mo. Pero pag inopen mo yung link na yan, boom! Nanakaw na yung account mo sa Facebook. Ayaw mong maniwala? Gagawa ako ng video para dyan. Kaya subscribe ka na para malaman mo kung kailan lalabas yung video. Kaya guys, if it's too good to be true, then it's more likely it's a scam. So, wag masilaw sa laki ng offer. Magduda at magtanong-tanong. Mag-research din tulad ng ginawa ko.